What's up? What's good? What's new mga Bisaya? Welcome back to our channel! So, for today's video, I'm gonna ignore my total. We? Kita ang mag-ignore kay Maxine, right? Oh, kita not just me. Okay, di lang ako ang mag-ignore. Oh, apel ko. So, since dili pa na ako gaka-prank si Mark, akong baby girl na lang ako. Guys, salungan yung si Mark sa'yo na do kay kuha siya kabalo, dagag ikong bala sa'yo na din. Oh no! Panaiming na ako. Just wait for it. Okay, Mark. Char. Anyway, ang gimuta di ko guys. Diba? Kung maka-what's up, what's good, what's new, gipang muta pa rin diri. So, naroon kong daughter. Naroon siya. Wala siya kabalo nga i-prank na ko siya. Namo siya. So, ang among buhatan ni Daddy Mark, kaya amo siyang ignore. Di karon, okay pa kayo na siya. Look. Okay pa kayo na siya, pero pila rin ka minutes ana after, mangita na siya Didi or Totoy. Let's start! 1, 2, 3. Tara G! Ay, balik. 1, oh my god. 1, 2, 3. Tara G! I'm so beautiful. Wow! Oh! Hi. Tama to video. Isod ko nga challenge. Dili na mo. Gusto na mo siya pansin ng pero. Gusto na ako sa kaon pero sige nagpanipa. Gawin ako. Gawa yung skisi. Gusto na siya mayog Totoy. Salvais kaya nga mga ginikanan. Gusto na siya mayog Totoy. Kani gud skisi ulog yun.
Sa sabay, basta na siya. Toto? Toto? Ano mo sabi? Basta na siya. Toto? Gapansin. Hindi na ko. I give up. Lisod ba ya? Toto. Wala na ako si Makun. Gipansin na naman siya. Toto na, Toto. Sir ba, si mong inahan ba? Laburo ba ka, feeling? Hoy, kagulo-ulo ani, huwag ko'y labot. So guys, Wala. tadan! Totoy is the best. The best there ever was. Pa sabi? Ano ko rin ako? So, napildi ko aling nga challenge. Ha, wala gyud. Nagtutoy gid si Madam. Nagtutoy gid siya. Nanawa suko kay siya. Suko kayo. Suko ka, girl. Kadyot, ragay ikaw wag ipansin ha? Hindi to kay tuha, like, pila na to ka minutes Mga, lang. wala ro to nag 10 minutes. 4 minutes lang. Hindi ko makaya kay. Tanawa, nagway. Suko kay ka, girl. Hindi na daw siya. Gusto na gito siya magtuto. Toto is the best. So, wala yun. Wag yun nga challenge Wala yun. ka pa rin nga challenge. Pero di may nga challenge ni Mark. Basta, nagi inani nga challenge siya, pero may nga daog kay si Maxine. Siya magay hinuod yun nga madam. Siya tinuod. Ato ka Katarang-tanaw lang siya, kabalo man siya nga tinuod. Dora o. Si Baby Mark. Maxine ang tinuod nga madam. Siya ang madam. Siya ang madam. Si Baby Maxine ang tinuod nga madam. Siya ang madam. Mulito kita na ano. Si... Hala, sorry. Dili. Wala man. Oh. Wala man. Wala na ulit pa. Nagyaway ni Papa. Good girl man na siya, Papa. Say bye-bye. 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 Gina. 1! Bye-bye! Yay!